Ano? Ha? Kung sumama ka lang sa amin, dapat meron ka ng Simbahan? Hindi. Jollibee? Oo nga, nag-birthday na bata ko nung sa araw. Mga gabi yun. Nagbiyaya, ayun. Ayun naman nakakuha ko. Ano yung pinagpipindutan? Ano? Kakan din yun eh. Nasaan? Yung ano yung katulad sa'yo? Ano katulad sa'yo? Yung pinapak, yung ginagalaw. Nasaan? Kasi itaas, walang battery. Nako? Ano ako? Anong kulay? Blue. Pambabae pa nila. Lang. Ano to? Bibigay ko. Nilaga! O-X. Ba't sabing teacher mo, dalawa daw dalhin mo? Tingnan nga! Dalawa.